ako sila na ako nga pala si Pasty PAST by Pasty. And ngayon nandito tayo sa isa sa mga video na marami nagre-request, lalo na yung mga baguhan dyan sa mga dito sa ating community. So this video is about the different Funko Pop Store perk systems sa mga store na alam ko ay nasa Green Hills. Pero hindi ibig sabihin na yung mga kasamang store dito ay sa Green Hills lang yung branch, kasi meron ding mga store na may mga branch sa ibang lugar. So yun. And disclaimer lang mga pasilan ha, hindi ko ginagawa itong video na to para magkumpara, okay? I'm making this video para alam nyo yung mga perk systems ng iba-ibang mga Funko Pop stores. Kasi as a collector kasi mas okay na tayo sa mga parents natin, lalo na sa mga nanay natin. Pag mga may grocery sila, gusto nila meron sila mga reward system ganun. And tayo mga collector, gusto din natin yung may ganun, yung kumbaga meron tayong nakukuha sa ating hobby or sa nagagastos natin, meron bumabalik sa atin. So ito, para lang talaga maipakita ko sa inyo iba't ibang perk systems ng mga iba-ibang Funko Pop stores. And this video is literally not a video to compare every store ha. Hindi ako nagkukumpara dito. Sinasabi ko lang yung mga perk systems ha. So yun yung disclaimer natin dito mga kapatid. Ayoko makabasa ng comment, mas maganda sa alam, mas maganda eh. Kayo kasi bahala, pera nyo yan. Kayo bahala kung saan yung gagastosin nyo na. And I'm just here to guide you. Para lang mapakita ko sa inyo yung mga perk systems, kasi mamaya isipin nyo, ay, yung isang store may ganitong perk system, paano yung iba? Diba? Gusto ko kasi malaman nyo yung mga store na meron. Baka kasi isipin nyo, ay si ganitong store wala, diba? It's nangihinayang ka, diba? Bilhin mo, may gusto kong pop sa store na ito, tapos inisip mo, ay walang perk system. Tapos, diba? Di mo pala alam na meron. O, sayang, diba? And ngayon, sisimulan natin sa, bago nga pala lahat mga pusulan, ongoing pa rin yung giveaway natin sa Charmander. So, for the weekends, or baka sa Sunday mismo, or probably Monday kasi wala ako Sabado Linggo. So, magdodraw na tayo ng winner nitong Charmander Funko Pop. And then, wala, natuwa lang ako kasi meron akong naka-unbox na pop. Kasi ito, ganyan yung display ng mga pops ko. So ngayon, nag-unbox ako ng isa. Hindi itong All Might, matagal na naka-unbox kasi natutuwa ako, parang nakalagay lang sa desk. And then, so yung mga nagpapa-shoutout sa next video na kasi gusto ko talagang focus itong video na ito is yung mga perk systems. Okay. So unahin natin sa Big Boys Toy Store. So meron akong wallet dito mga pusilan. Dito ko nilalagay yung mga yung mga cards. So yan. Itong Big Boys Toy Store, marami silang perk systems, okay? So, isa sa kanilang mga perk systems is yung Sumo Dollar. So, whenever you have an accumulated purchase na umaabot ng 1,000, bibigyan ka nila ng Sumo Dollar. So, ano nga ba ang Sumo Dollar? Ito, pakita ko sa inyo. Meron ako ditong Sumo Dollar, yan. Ito yung currency ng Big Boys Toy Store. So, yan. This is one Sumo Dollar. Yan. So, ang alam ko mga denomination ng Sumo Dollar is 1, 2, 5, and hindi ko sure kung may 10 kasi hindi pa ako maabot sa 10, pero may 1 and 2 na ako. So yun. And then itong Sumo Dollar mga pasilan, yan medyo madami-dami na tayo. Pag naka-spend ka ng 10,000, meron ka na 10 Sumo Dollar. And pag meron ka ng 10 Sumo Dollar, you just add 500 pesos at magkakaroon ka na ng chase, ng yung chase na gusto mo. Kumbaga, nagagastos mo ng naiipon, tapos nagiging Sumo Dollar. Tapos pag naiipon mo yung Sumo Dollar, pwede mo din gastusin pabalik. Makaka-repeat ka pa, di ba? And then, isa pang perk system ng Big Boys Toy Store mga pasilan is yung kanilang membership. Yung membership nila, pag naka-12 stamps ka, magiging member ka na. And hindi ko sure kung 50,000 nata yung kailangan. 50K. Pasensya na kung may mali ako masabi, okay? Ngayon pala, nag-apologize na ako sa mga may-ari ng mga stores. Pasensya na. And alam ko yung 50K ng Big Boys Toy Store is hindi pa kasama dun yung 12K ng members. And paano nga ba magkakaroon ng 12 stamps? So, ang 1,000, sa Big Boys Toy Store is equivalent to 1 stamp. So, kailangan mo ng 12 stamps, diba? So, kailangan mo mag-spend ng 12,000 pesos para maging member sa Big Boys Toy Store. And then, sabi sa akin, kailangan mo magkaroon ng 50,000 pesos pa apart from the 12K para maging VIP. So, pag VIP ka, I think 10% yung discount sa'yo. Pag members naman, 5% discount. So, yun. So, ililink ko na lang pala sa baba yung mga, yung mga page at may mga website, mga stores, kasi alam ko lahat meron yung mga website lahat. And then, ito nga po sila, sunod natin is yung PhilBars. So, meron din ako dito. Alam nyo, wala. Meron din ako ditong card na PhilBars. Meron ako. Oh, ayan, PhilBars. So, ito. So, PhilBars kasi, ang tawag nila sa kanilang membership is Super Secret. Ayan, Super Secret Club ata. Tama ba? PhilBars Secret Identity. Super Secret Stamp card yan. So, meron sila ditong record sa likod. Dito sa likod yan kung nakailang bili ka na. And dito sa PhilBars, yan, kung napapansin nyo, 15 yan, 15. Sa pang-8 stamp at pang-15 na stamp, meron kang freebie. Full focus. Yan, meron kang freebie. So, sa pang-8 na stamp, for that certain month, meron sila mga freebies na pwede mong kunin for your 8 stamp. So, pag naka-8 stamp ka na yan, paano ka nga ba makakuha ng stamp? So, A single Funko Pop is equivalent to 1 stamp. So yan, kung ilan yan, 15. So 15 Funko Pops bago mo makuha yung kanilang mga perks. So sa pang-walong stamp yun, kung halimbawa November, may mga libreng Funko Pops, may mga libreng Cos Baby, may mga libreng Mystery Minis or Mag, yun yung mga pwede mo makuha sa month na yun sa iyong 8 stamp. So hindi po porke may 8 stamp ka na, makakabili ka na ng mga gusto mong SRP na Pops, hindi ganun yun. Tapos dito naman sa 15th na stamp, yan, ito yung maganda. Sa pang 15 na stamp, mga pasla, pwede kang pumili na kahit anong SRP na Funko Pop. Na yun, yung 595 to 650, pwede kang pumili. Basta 15th stamp. So ito yung huling-huling stamp. And ito pa, para maging VIP sa Philbars, kailangan mo ng 6 na puno. 6 na punong ganito. So 6 times 15, ganun kadami Funko Pops yung dapat mong anuhin. Hindi ko sure yung sa yung sa Hot Toys and sa Comics kasi focus lang talaga natin yung toys. Funko Pop, okay? So kasi pwede ka rin magkaroon ng stamp sa pagbili mo ng Hot Toys and sa Comics ata. Pero hindi na natin pagtutuunan ng pansin nyo kasi ang video natin ngayon sa mga Funko Pops, okay? Tapos pag VIP ka sa Philbars, mga pasilan, merong pag may mga exclusive na release sila, pwede mong i-pre-order yun sa kanilang website. Ayun. And then mga pasilan, punta na tayo sa susunod. So, meron din ako. Akala niya, ha? Meron din ako nitong susunod. So, Bully Boy Collectibles. Yung Bully Boy, mga pasilan, walang isa. Magagalit si Lynn. Bully Boy Collectibles. So, ito yung stamp card ng Bully Boy. So, yun dito. Collect all 12 stickers and get a free regular Funko Pop. So, nakakatatlo pa lang ako. Ayan, tatlo pa lang. Pag nakompleto mo yan, 12, magkakaroon ka ng isang libreng regular na Funko Pop. Ikaw bahala mamili. And then, paano nga ba magkaroon ng stamp? As usual, bibili ka din ng Funko Pop. So, isang Funko Pop is equal to 1 sticker or stamp. And ito pa, sa Bully Boy Collectibles, within a month, meron silang mga pin. So, wala akong pin kasi hindi ako masyado nakakabili sa Bully Boy kasi yung pin nila is kailangan mo muna maka-accumulate ng 5,000 pesos for the duration of that pin. Halimbawa, meron silang pin na My Hero Academia theme. So, hindi ko sure kung ano yun, kung anong buwan yun. Pero I think it's for 30 days or 1 month. So, for the span of 1 month, kailangan mo maka-accumulate ng 5,000. And then, pag naka-accumulate ka ng 5,000 na purchase, ibig sabihin, meron ka na ng pin na yun. And ito pa. So, 5,000 yun. 5,000 accumulated purchase in that said period, meron ka isang pin. And then, meron silang, nung nag-start yung 2019, meron silang may challenge sila sa mga customers ng Bully Boy na 12 kasi yung ilalabas silang pin kasi dito buwan-buwan yun. So, pag nakompleto mo lahat, so 12 na pins yun, 12 na bully pins, so 5,000 times 12. Nakompleto mo, meron silang gift sa'yo. Yung Bully Boy, bibigyan nila ng regalo. So, hanggang ngayon, hindi pa namin nalaman, still a mystery. And for sure, maganda yung regalo na yun ng Bully Boy. So, ayun. So, congrats sa mga merong kumpleto ng Bully Boy pin. And stamp card pala ng Bully Boy, mga pasilan, is nag-iiba ng design yan. So, ito yung My Hero Academia design. So, sakto kasi fan tayo ng My Hero Academia. And as usual, so, gaya na sabi ko kanina, ililink ko sa baba yung mga websites nila. Hindi ko na masyado pagtutuunan ng pansin yung mga pre-orders nila, yung mga ganung bagay. Kasi perk systems ang video natin ngayon, mga pasilan. And so, ngayon, tapos na tayo sa Big Boy Toy Store, tapos na tayo sa Philbars, tapos na tayo sa Bully Boy. Sunod na natin yung hobby stock. So, sa hobby stock, there are 2 kinds. Dalawang klase ang kanilang reward. So, ito yung sa online kasi may website sila. So, pwede kang umorder online. So, ito. Ways of earning points. Product purchases. 1 point for each 4 pesos. So, bawat 4 na gastos mo, meron kang 1 point sa kanilang online hobby stock rewards points. And isang social follow, 20 points. So, i-follow nyo sila sa Facebook. Ganyan. And then, referral link, sharing, and purchase is equal to 500 points. So, ang dami nun. Creating a store account. So, kailangan mo muna mag-sign up and it will give you 100 points. So, terms of use, you can apply points for orders with total price of over 100 pesos. So, okay, magalala. Ililink ko ito mamaya, yung binabasa ko ngayon. 100% of order can be paid at the cart page using points. So, 1 point can give you 0.02 pesos discount. You will receive points for the purchase when the order receives paid status. So, yun yung sa online. And pag napunta ka naman sa branch ng Hobby Stop, i-download mo na yung app ng Zap. Zap, literal na Zap. ZAP lang, ZAP. And punta ka sa Hobby Stop. Meron silang, partner sila ng Zap kasi. Sa Hobby Stop, meron sila ditong pagbibili ka sa branch mismo. Papakita mo na yung account mo sa Zap and then I think 10% ata. 10% nung purchase mo is i-reward nila sa yung Zap account. So, ngayon, naka-purchase ako dati ng 900 peso worth na Funko Pop. So, may reward ako ngayon sa Zap na 90 points. Kasi nga, 10%. So, ito, pakita ko sa inyo yan. focus. Ayan. So, yan yung zap. Okay. So, mamaya i-screenshot ko na lang. Papakita ko sa inyo na mas maayos. So, salamat pala kay Paul. Kasi si Paul yung nakausap ko about dito. And then, ito. So, halimbawa, meron ko ng 90 points dahil naka-spend ka ng 900 sa hobby stock. Pwede mo itong ipunin yung points na to kasi pag meron sila mga special na event or may mga special release, pwede mong gamitin yung points na yun. And ito pa, sa mga mahilig sa chase dyan, sa mga mahilig sa chase, pag nakaipo ko ng 600 points, plus 600 pesos, meron ka ng chase. Diba? 600 pesos and 600 points lang meron ka ng chase. Yun. Never ko pa na-try bumili ng chase eh, pero pag nakaipon ako, bibili talaga ako ng chase. Sa Hobbystock Collectibles mga pasilan, you need 20,000 pesos accumulated purchase within a year sa Hobbystock. So, itabi niyo yung mga resibo niyo, kailangan niyo ipakita yun. Kasi pag naging VIP na kayo, meron kayong discount na 10% din sa pre-orders and sa in-store na mga bibilhin. Okay? Okay. Sunod naman natin mga pasilan yung Geek PH. So, Geek PH dati yung branch nila dito sa Mandaluyong. So, nakakapunta pa ako doon pagkatapos mismo ng klase ngayon. May branch na sila sa Green Hills. And, meron din silang online. So, ililink ko na lang as usual sa baba. And, ngayon sa Geek PH, thank you nga pala sa mga nakakausap ko mga may-ari. And doon sa mga tumulong sa akin para sa pagbuo ng video na to. Maraming salamat. So, ito. Sabi sa akin, 25,000 pesos within a year para maging VIP. Sa Geek PH, meron din silang parang stamp card system na pag bumili ka ng isang Funko Pop, meron kang 1 point and 15 points is equal to a free Funko Pop. So, I think yung free Funko Pop nila is yung standard size, okay? Hindi 6 inches, hindi 2-pack, hindi ganun ha. For every 1,500 max purchase, 1 point lang ang makukuha mo doon. So, halimbawa, nakabili ka ng Funko Pop na worth 1.5, 1 point lang yung i-award doon. So, kailangan mo pa rin ipunin up to 15 points para magkaroon ka ng libre na Funko Pop. Tapos, yung VIP nila, may 10% discount ka pag VIP ka sa Geek PH. So, yun yung perk system ng Geek PH. Ngayon, puntahan naman natin yung perk system ng Kramer Toy Warden. Nasa Kramer Toy Warden na tayo. So, sa Kramer Toy Warden, every piso na nagastos mo is equal to 1 Kramer token. So, ibig sabihin, pag mga 595 ka dahil 595 ang isang Funko Pop, meron ka na rin 595 points. And then, pag nagkaroon ka ng 3,000 points or nakagastos ka ng 3,000 sa isang order, libre na yung shipping mo kung order ka online, okay? And ngayon, kailangan mo muna gumawa ng account ng Kramer Toy Warden kasi pag bibili ka sa kanila, ilalagin mo yung account mo para ma-record nila yung purchase mo, okay? So, how to earn tokens nga pala sa Kramer Toy Warden. So, unang-una, earn Kramer token for every 1 peso you spend online and in-store. So, ibig sabihin, sa branch nila or kahit online, 1 peso is equal to 1 Kramer token. Refer a friend. Mag-refer ka lang ng kaibigan mo, may 100 tokens ka na. I-like mo yung Facebook page nila, may 100 tokens ka din. I-share mo yung page nila, may 100 tokens ka. I-follow mo sila sa Instagram at gumawa ka ng review ng isa sa mga bagay na binili mo sa kanila. Mayroon ka din tig 100 points doon. So, ito, meron silang rewards catalog. So, ililink ko mamaya. Ililink ko yung mga website and yung mga reward system nila sa baba. Okay? So, ito, choose. Kramer Tokens is the only rewards program that lets you pick the reward you really want. Dito sa Kramer Rewards, mga pastilan, marami silang choices. Kasi dito, halimbawa, ito, alam ko may nabasa ako na ito. Pag gusto mo ng halimbawa ng chase, ito yung mangilan-ngilan sa mga reward ng Kramer Toy Warden sa gamit yung ilan token. So 5% discount on all items. You need 3,500 tokens to unlock. Free select Funko Pop, you need 3,500 tokens to unlock din. Free domestic shipping, yun nga sabi ko kanina pag may ordering ka na total ng 3,000 tokens, 3,000, ibig sabihin 3,000 tokens na rin yun, libre na yung shipping mo nun. And then to, how to earn more tokens. So, pag birthday mo, meron kang 1,000 tokens. So, imagine mo, sa isang taon, pag gumawa ka ng account sa Kramer Toy Warden, 1,000 lang, may 1,000 ka, gumawa ka na ng account, kahit di ka bumili, magkakal 1,000 ka. And pag bumili ka pa sa kanila, syempre, madadagdagan yun. And hindi mo na mamalayan, nadadagdagan yung tokens mo, di ba? So, ililink ko na lang sa baba kasi masyadong madami yung ililink ko na lang sa baba yung mga rewards ng Kramer Toy Warden. And last but not the least mga pasilan is yung Toy Zone Express. So, sa Toy Zone Express mga pasilan, yung kanilang reward system ay tawag nila ay Toykens. So, diba? Toy Zone and the tokens, Toykens. Nice. So, ito. So, rewards. Rewards are herein called Toykens that are convertible to cash rewards. 10 tokens is equal to 1 peso. So, sa piso, meron ka ng 10 tokens. For every 200 pesos spent in our website, would earn 10 Toykens. Once Toykens are redeemed on multiple items ordered, the website is the only one allowed to automatically distribute prorate the amount of Toykens to be applied per item. Furthermore, Toykens cannot be redeemed for balance settlement. So, sa Toyzone Express, kailangan mo din gumawa ng account para ma-record na yung Toykens mo. Only registered accounts wherein orders have arrived, confirmed, paid, claimed, and marked completed is eligible for this program. As such, it is highly suggested that orders should be checked out with the same status and release date to facilitate faster earning of Toykens. Ayan, so yung mga Toykens dyan, mga pastilan, pag naipon mo na ng ipon yan, pwede mong gamitin sa pre-orders para para mabawasan yung babayaran mo. So yun yung silbi ng Toykens. I think this video is a mouthful, mga pastilan, and ang dami kong natutunan just by reading yung mga tinuro sa akin ng mga kaibigan ko na mga perk systems. And ako, as for me, nabilang ko na lahat ng mga store na to, and natutuwa ako kasi ang daming perk system. So hindi ka nila pinapabayaan bilang customer. Balik sa'yo yung pinaghirapan mong pera, di ba? Na may mga perk systems, may mga reward systems sila, which is ang laking tulong sa ating mga collector, lalo na kagaya ko na hindi naman ganun kayaman, pero syempre kailangan pa rin natin, may na-feel tayo na yung ginagastos natin is so worth it. Pero yun ha, mga pasilan, this is again not a comparison video of the different perk systems ha. Sinasabi ko lang sa inyo iba't ibang perk systems para alam nyo, kasi marami nagtatanong sa akin ng kung ano yung perk systems na ganito, na ganyan. So yun, bilang gusto ko mangyari, I never intended this video to compare any store, ha mga pasilan? So yun lang, mga pasilan, and pasensya na kung may mga store ako hindi nasama, or if there are stores na hindi ko nasama, so pasensya na. And kung kayo mag-alala, ililink ko sa description yung mga website ng mga stores. So ang haba ng video na to, tingin ko bala ko gawin 2 parts, pero huwag na lang siguro. So yung mga pasilan, aburang haba ng video na to. Huwag nyo kakalimutan mag-like, comment, subscribe, follow me in all my social media accounts. Hanggang sa muli, mga pasilan, ang Pasti, PASTY, paalam!